Hi everyone! Today I'm going to show you how I made or how I baked this plum cake. It's so good. It's good for breakfast and also as snacks. Now, this needs only 2 eggs. Yes, it needs only 2 eggs, and I will show you how to make this simple and easy to bake plum cake. Bago simulan ang pag-prepare ng recipe, ay i-preheat ang oven sa 170 degrees Celsius. Sa recipe pong ito ay nangangailangan ng 2 sariwang itlog. Isunod ang asukal. Pagkatapos, sa pamamagitan ng hand mixer, ay paghaluin ang mga ingredients. Ang sunod naman na idagdag natin ay ang vanilya para magpabango sa plum cake. Paghaluing mabuti ang mga ingredients at sunod na idagdag naman ang ricotta cheese. Ang ricotta cheese po na ito ay galing sa gatas ng baka. Ang ricotta cheese po ay pwedeng makuha sa gatas ng bupalo, ng baka, ng tupa, o ng kambing. Madali lang po ang gumawa ng ricotta cheese. Opo, kung ikaw ay may 1 litrong full cream milk at kalahating lemon, ay makagagawa ka na ng ricotta cheese. Hayaan nyo at sa isang video ay ipapakita ko sa inyo kung papaano mag-produce ng ricotta cheese mula sa gatas ng baka. Sunod namang idagdag ang vegetable oil. Pagkatapos ay ang gatas naman. Ngayon ay dahan-dahan namang idagdag ang harina. Isunod namang idagdag ang baking powder. Buhaghagin o salain ang baking powder bago ito idagdag sa mixture. Ngayon naman ay idagdag natin ang mga pira-pirasong tsokolate. Huwag kalilimutang maglaan ng ilang pirasong tsokolate para pangdekorasyon sa ibabaw ng plum cake. Handa na ang mixture or butter. At handa na rin ang cake pan na hugis rectangle. Ito ay may parchment paper sa ilalim at ang paligid nito ay may kaunting binudburang harina upang hindi dumikit ang butter. Isaayos ang mixture or butter sa pamamagitan ng spatula. Ang itinabi na ilang piraso ng chocolate ay idekorasyon sa ibabaw ng plum cake.
ilagay na natin sa oven. And it's done! Tatanggalin na natin ang plum cake sa kanyang lalagyan.